Hey, hey, good essence! Welcome to another episode of Goody this Point of View. Ang tambay na mga curious at palagi may tanong. Sa araw na ito, ang pag-uusapan natin ay pwede ba talaga o dapat bang mag-luxury lifestyle ang mga government officials? Recently, ang dami natin na na sa ganitong congressman, sa senador, may biniling ganitong mamahalin, may suot ng mamahalin. But the question, pwede ba nilang gawin ito o may mali ba sa ginawa nila sa pagbili nila? Yan ang pag-uusapan natin today. Gayto kasi yan. Ang trabaho ng government officials, especially yung mga congressman at senador, ay maglingkod sa bayan. Kaya nga tinatawag silang public servants. Pero minsan, parang medyo nakoconfuse tayo. Kasi ba diba pag sinabi natin servant, ay niisip natin ay medyo simple lang ang buhay. E bakit pag nakita natin sila, ang suot nila ay Rolex? O kaya naman ay medras lang bag na Hermes? hindi na sa pag judge Pero, teka, teka. Paano nangyari to? Bakit parang mas lavish pang ang lifestyle nila kaysa mga businessmen o celebrities? Pero bago din tayo mag agad, let's take a step back. May mali ba talaga sa pagiging mayaman ng isang government official? I mean, pwede naman sila mag sa pera nila, right? Hindi naman ibig sabihin na porket public official ka, hindi ka na pwede magkaroon ng magandang buhay. Okay, bago tayo magtuloy, let's put things into perspective first. Alam mo niyo ba kung magkain ang sahod ng isang congressman o senador? Para ma-idea kayo, ang base salary ng isang congressman o ng senador sa Pilipinas ay nasa 300,000 to 350,000 per month. Idagdag nyo pa ang kanilang mga allowances, para sa travel, representation, office expenses, at iba pang benefits. Tapos may bonus pa yan sa performance or budget allocations. Kung tutuusin, desente naman yung sakod nila. Pero realistically, di ba yung 350,000 na month, kahit gaano kalaki, baka hindi pa rin enough para makabili ka ng isang Hermes bag na umaabot ng milyon pesos. Lalo na kung ang dami mo ng bag na ganito. Kaya hindi maiwasang magtanong ng mga tao, Paano na nabibili ang mga yan? Ito pa ang crucial part. May batas ba na nagsasabing bawal bumili ng luxury goods mga government officials? Technically, wala. Walang specific law na nagsasabing bawal silang bumili ng designer bags, luxury watches, or magbakasyon sa five-star resorts abroad. As long as na ginagamit nila ang sarili ng pera, okay lang yon. Pero dito rin pumapasok ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act at ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Hindi directly sinasabi na bawas lang bumili ng luxury goods, pero ang sabi ng ating batas, bawal gumamit ng public funds para sa personal gain. At higit sa lahat, dapat maipakita nilang hindi sila nakikinabang sa pwesto nila para yumaman. Ibig sabihin, kung ang lifestyle nila ay hindi akma sa sahod nila, abay medyo red flag na yan. Kaya naman, transparency ang sagot dito. Kung legit naman talaga na pinagkukunan nilang yaman, dapat walang problema sa pagbili ng luxury brands. Pero ang tanong, ganun ba talaga katransparent ang mga officials natin right now? Alam niyo ba na may requirements sa mga public officials na mag-file ng SALN o tatawag natin Statement of Assets, Liabilities, and Network? Dapat i-declare nila kung ano ang mga properties nila, investments, at ang network nila every year. Pero kahit may sal marami sa ating mga ordinaryong mamamayan hindi rin naman natin binabasa o naiintindihan ang nilalaman nito. Kaya kung gusto ng mga officials na mawala ang duda ng taong bayan, dapat mas clear pa sa tubig ang sources ng kanilang kayamanan, mas detailed, mas transparent, at sana mas accessible. Ngayon, ito ang tricky part. Kailan nagiging suspicious ang luxury spending ng isang public servant? Kung isang congressman, for example, bumibili ng luxury item paminsan-minsan at within his or her salary, that's fine. Pero kung every other week, every month, ay bagong bag, bagong relo o bagong sasakyan, medyo mahirap hindi magtanong. Paano kaya niya na-afford yan? Eto pa, Minsan, ang problema ay hindi lang sa pag-spend ng luxury items, kundi kung paano ginagamit ang impluensya nila. Dapat ilang iwasan ang paggamit ng posisyon para makakuha ng special deals or perks. Kasi kung ganun, papasok na tayo sa conflict of interest na mali talaga. Kaya yung may mga secret investments o hidden partnership habang sa preso sila, yan ang dapat bantayan ng mga tao. At the end of the day, at sa public trust ang bigat ng issue dito. Being a public servant means being accountable to the people. Kung government official ka, mas expected na simple ang lifestyle mo kasi ang goal mo is to serve, not to show off. Alam naman natin maraming Pilipino ang nagihirap. Kaya hindi may iwasan na magtaka at magreklamo kapag ang pinuno natin ay parang masyadong nasasarapan sa yaman while everyone else struggles. Kaya sabi ko, walang masama sa luxury kung afford nila. Pero dapat pakita nyo sa amin na afford nyo. Public office is a public trust. And that trust is easily broken when there's a huge gap between what's declared and what's fronted. So, ano sa tingin nyo, good essence? Dapat bang mag-luxury lifestyle ang mga public officials natin? Basta hindi pondo ng bayan ng gamit? o dapat mas simplihan lang nila para hindi na magmukhang may anomalya? Comment your thoughts below. Gusto ko makrinig ang point of view nyo. And remember, transparency is a key. Kung malinaw na ang gaso sila hindi galing sa atin, edi eh walang issue, right? But if there's even a shadow of doubt, abay, dapat ma-address it agad. Thanks for watching this episode of Goody Point of View. Kung nagustuhan niyo itong discussion natin today, please share this video with your friends, family, at mga kadebate nyo dali sa Facebook. At syempre, huwag kalimutang mag-follow and subscribe sa natin social media pages natin para updated kayo sa susunod nating episodes. See you again soon, goodizens, and always remember, magtanong, mag-survey, mag-react.